Learn mathematics in easy ways. Tayo ngayon ay nasa Statistics and Probability. Ang ating topic ngayon ay Computing Parameter in Statistic. Ako nga po pala, si Maestro Benj. Don't forget to subscribe and click the bell button for notification. Bago ang lahat sa ating discussion at computations, pag-aralan natin ang ibig sabihin ng parameter. It is the measurement or quantity that describes the population. So, ang naka-underline na word ay population. So, kung titingnan natin ang ating pinag-aralan tungkol sa identifying different random sampling technique, ang ibig sabihin ng population is a technical term in research which means a big group of people where you choose. Okay, halimbawa, if you will going to have na magre-research kayo regarding sa HIV. So, ibig sabihin, ang inyong pagkukuhanan ng mga information ay yung mga taong nag-specialize ng sakit na HIV. So, ibig sabihin, yung grupo ng mga doctors na may specialization about HIV, yun yung tinatawag na population. Population is a big group of people na kung saan makakakuha kayo ng information. So, pag sinabing parameter, we're focusing on the population. It is the measurement or quantity that describes the population. How about a statistic? It is the measurement or quantity that describes the sample. Ang kanina, ang parameter, we're talking about population. Pag sinabing statistics or statistic, we're talking about sample. Okay, ano nga bang ibig sabihin ng sample sa pag-aaral natin dun sa identifying different random sampling technique? It means choosing from a large population the respondents or subjects to answer your research questions. It is the subset of the population. Ibig sabihin, ang sample ay part lang ng population. So, halimbawa nga, kayo ay mayroong research about the HIV na sakit. So, ang consult mo dun ay yung mga doctors na nag-specialize ng HIV. So, ibig sabihin, kung meron niyang 20 doctors, that is a population. Ibig sabihin, dun sa 20 doctors na yon, na kung saan part ng population, at least magtatanong ka lamang dun sa 3 or 4 or 5. So, yung 5 pagtatanungan mo ng mga informations regarding the HIV, yun yung tinatawag na sample. Because sample is the subset of the population. Ibig sabihin, ang sample ay part lang ng population. So, ibig sabihin din, when it comes to statistic, we're talking about sample, the measurement or quantity that describes the sample. So, magkakaroon tayo ng mga computations regarding the parameter in statistic. Dito natin mapag-aaralan kung ano-ano nga ba ang nasa ilalim ng parameter at ano-ano nga bang nasa ilalim ng statistic na tinatawag. Okay? Focus muna tayo ngayon sa parameter. Halimbawa, may example tayo na problem. Example 1, below is the scores got by 15 students of grade 11 in General Mathematics Unit Test. They took 100 item test. Compute for population mean, population variance, and population standard deviation. So, ibig sabihin, meron daw 15 bata na galing sa grade 11 ang kumuha ng General Mathematics Unit Test. So, ang exam na yon ay 1 to 100. 100 item test. Ngayon, i-compute natin yung population mean, population variance, and population standard deviation. So, halimbawa, ito yung mga score ng 15 bata. Yung isa nakakuha ng 63, yung isa ay 13, yung isa ay 46, yung isa ay 27 na score niya, yung isa ay 37 out of 100, yung isa ay 92, napakataas ng score niya, yung isa ay 53. So, 15 yan na scores ng iba't ibang 15 students, okay, na grade 11. So, from this given, i-compute natin yung population mean, population variance, and population standard deviation. Unahin natin ang population mean. Meron tayong formula. This is a Greek letter. This is mu. Pero, it denotes the population mean. Population mean is equal to the summation of x divided by big letter n. So, ano nga ba ang mga parts na to? So, ang ating mu, ito,
ay nagre-represent kay population mean. Ito naman, summation of x, tandaan natin, itong symbol na to ay summation. Ibig sabihin, addition. Sum of the scores. Summation comes from the word sum. At itong big letter N is the number of elements in the population. Now, so balik tayo sa ating iba't ibang scores ng 15 bata. Yung isa nakakuha ng 63, yung isa ay 13, yung isa ay 89, yung isa ay 90 out of 100 item test. So, compute natin ang mean. Okay? Simple lang naman ang mean, population mean. I-add mo lang naman ang lahat ng scores na nakuha ng mga bata, ng 15 bata na grade 11. Tapos, i-divide mo sa number of elements in the population. Ibig sabihin, 15 lang naman yung nag-exam, 15 lang naman yung kinuha na natin ng score, kaya 15 ka rito. So again, i-add mo lahat ng score ng mga ng 15 bata. I-divide by 15. So yun yung pagkuha ng population mean. So ang naging resulta, in-add natin to lahat, kaya naging 863 divided by 15. So ang ating population mean is equal to 57.5333 or 57.53. Ganun lang kadali ang pagkuha ng population mean. Pagkatapos natin makuha ang population mean, kunin naman natin ang population variance. So ito ay medyo kailangan maingat tayo. So sa population variance, ang ating formula ay, ito ay Greek letter na sigma squared, or population variance is equal to the summation of the quantity of big letter X minus the mu, or the population mean quantity squared, divided by big letter N, or the number of elements. So yan ang ibig sabihin yan. Yung X na yan yung data, yung score ng bawat bata. Etong mu is the population mean. Etong big letter N is the number of elements. So, pakatanda natin, ito yung mga score ng mga bata, 15 bata na kumuha ng exam. So, ito yung iba't ibang score nila na out of 100 item test. At pakatandaan din natin, yung kinumpute natin na population mean, ang lumabas doon at naging resulta ay 57.53. Malaking bagay ito dahil nandun siya sa formula na gagamitin natin. Now, let us compute for the population variance. Again, itong formula, population variance, or the sigma squared, is equal to the summation of the quantity of given data minus the population mean. Ito siya, quantity squared divided by the number of elements in the population. So, ibig sabihin, ang bawat score, ima-minus natin sa population mean. Tapos, naka-quantity squared siya. So, ganito ang mangyayari. 63, unahin natin, minus 57.53, tapos naka-quantity squared. And then, plus 13, minus 57.53, quantity squared. Tapos plus 46 minus 57.53 quantity squared plus 27 minus 57.53 quantity squared plus 37 minus 57.53 quantity squared. So, ibig sabihin, ang bawat x, big letter x, or bawat data or bawat score ng bawat bata ay isusubtract mo dun sa mean, population mean. Pero still, naka-quantity squared pa rin muna siya. Hindi muna natin gagalawin tong quantity squared kasi kasama yan sa ating formula. So, ganun din ang gagawin natin sa iba't ibang data. Okay? At sa dulo, doon ko na lang sinulat yung 15. Kasi nga itong n, that is the number of elements, or ilan ang kumuha ng exam ng mga bata. So, 15 sa ating given. So, doon ko na lang sinulat para magkasya sila lahat. So, ibig sabihin, ulitin ko, ang bawat data, ang bawat score ng bata, ay isusubtract mo doon sa 57.53, which is population mean. Depende sa lumabas na population mean. Tapos, in accordance with the formula, may quantity squared ka rito, may squared ka pa rito. So, isa-isa yan. Hanggang doon sa 41 minus 57.53 squared. Tapos, the all over divided by 15. Yung number of students. So, next step natin, isusubtract mo muna sila. Huwag mo munang pakialaman tong squared.
So, sinubtract natin, 63 minus 57.53, naging 5.47. So, ganito pa rin yung squared. Nandito pa rin. 13 minus 57.53. So, negative 44.53 squared. So, ito pa rin. Plus 46 minus 57.53, naging negative 11.53 squared. Tapos 27 minus 57.53, quantity squared, naging negative 30.53. 37 minus 57.53 squared, naging negative 20.53 squared. So, still, addition pa rin ang ating operation dito. So, ibig sabihin, gano'n naman ang lahat na gagawin mo. Isusubtract mo muna siya. Huwag nyo munang pakialaman itong quantity squared. Subtract nyo muna siya lahat. So, ibig sabihin, may mga negative tayo dyan at yung iba ay positive. So, sa dulo lang, isusulat natin yung pinaka number of students or yung value ng n, number of elements. So, after nyan, sinubtract natin to, eto ang lumabas, pero may quantity squared. Ibig sabihin, i-squared natin to. Ano ba ibig sabihin na kapag ini-squared natin? Yung number na yon, i-multiply natin sa sarili niya. 5.47 times 5.47. Huwag nyo pong gagawin na 5.47 times 2. That is wrong. This is quantity squared. Ibig sabihin, ang number na yon ay i-multiply mo sa sarili niya. Okay, ito naman ay negative 44.53 quantity squared. Siyempre, ito ay negative 44.53 times negative 44.53. So, ibig sabihin, i-multiply mo siya sa sarili niya, dapat identical. Kung negative yan, i-multiply mo siya sa sarili niya na negative din. Pero, pakatandaan natin na kapag ikaw ay nagmumultiply ng dalawang negative, ang sagot ay laging positive. Because, negative times negative will always be positive. So, ibig sabihin, itong mga negative na to, pag binultiply natin sa sarili niya, lahat yan ay magiging positive. Now, so nandun pa rin si 15. I-divide pa rin natin kay 15 kung ano yung mangyayari, pero wag muna natin gagalawin yan. So, ito ang nangyari. 5.47 times 5.47, that is 29.92. So, minultiply mo na siya sa sarili niya, kaya mawawala na si square dito, sa part na to. Negative 44.53 times negative 44.53, naging 1,982.92. Ibig sabihin, negative times negative, always positive. So, nawala na rin tong square na to. So, eto, negative 11.53 times negative 11.53, naging positive 132.94. Ulitin natin, pakatandaan natin, na kapag minultiply natin ng isang number na negative sa sarili niya, ang answer ay laging positive. So, negative 30.53 times negative 30.53, that is 932.08. Dito sa part na to, dito sa group na to, mawawala na yung squared kasi nga minultiply mo na siya sa sarili niya. Okay, sa dulo, divided by 15. Ano ang next step natin? I-add mo muna lahat ito. Okay? From 29.92 plus 1,982.92 hanggang kay 273.24. I-add natin ito lahat divided by 15. So, ang lumabas, 8,975.72 divided by 15. Again, kaya nakuha ito dahil inad tong lahat. From 29.92 plus 1,982.92 hanggang kay plus 273.24. Yung 15 scores na yan, na in-square natin, i-add mo yan divided by 15. Kaya ang lumabas, ang ating population variance is equal to 598.38. Again, kaya nakuha ito kasi dinivide tong 8,975.72 divided by 15, kaya naging 598.38. So that is our population variance. After getting or kunin natin ang population variance, tutungo tayo sa population standard deviation. Ito ang pinakamadali sa tatlo na formula. So, ang ating formula, sigma is equal to the square root of the summation of the quantity of x minus the population mean quantity squared divided by n, or the population of standard deviation is equal to the square root of
the population variance. Kung matatandaan nyo, ito yung formula ng population variance. So, ibig sabihin, kukunin lang daw natin yung square root kanina nung nakuha natin sa population variance. So, ano nga ba yung nakuha natin sa population variance? That is equal to 598.38. So, sa population standard deviation, kukunin lang natin ng square root nito. So, siya ang pinakamadali sa tatlo. So, formula natin sa population standard deviation is equal to the square root of 598.38. Sa calculator natin, pindutin muna natin yung square root sign and then 598.38 tas equal sign. So, kunin natin yung square root nito para makuha natin yung population standard deviation. Ulitin ko, sa pagkuha ng population standard deviation, kukunin mo lang po ang square root ng population variance, yung sinolve natin kanina. So, ang ating magiging population standard deviation is equal to 24.46. So again, kinuha natin yung square root nitong 598.38, kaya naging 24.46. So, the population mean, population variance, and population standard deviation are what we call parameters. So, ibig sabihin, yung tatlong kinumpute natin is under parameters. So, para makuha natin yung parameters, i-compute natin yung population mean, population variance, at population standard deviation. So, tatlo siya. So, kapag sinabing parameters, we're talking about sa population. Now, after ng parameters, i-compute naman natin ang statistic. Okay? For example, from the previous data of the population, suppose that we randomly select only 5 data out of the total 15 data in the population. Compute for the sample mean, sample variance, and sample standard deviation. Ibig sabihin, dun daw sa 15 score ng 15 bata, kukuha lang tayo dun ng 5 na data. Depende yon sa given, ha? Compute 7 yan, 7 ang kailangan natin ikuha. Diba sabi nga, sample is the subset of the population. Ibig sabihin, si sample daw ay part ng population. Yan. So, ito yung population natin kanina. So, 15 bata, may iba't ibang score. Yung isa nakuha ng 63, yung isa ay 13, yung isa ay 46, yung isa ay 90, yung isa ay 41, yung isa ay 89, yung isa nakakuha ng 92 out of 100. So, sa 15 na yan, na bata, at 15 score, kukuha lang tayo ng 5. Dahil ayon sa ating example 1. So, 5 data lang. Kung 7 data ang hinahanap, 7 kukunin natin. So, etong kinuha natin. 63, 92, 53, 77, 90. Random po tayo, ha. Ibig sabihin, kahit saan po dyan, basta 5 ang kukunin natin. So, 63, 92, 53, 77, 90. So, etong kukuha ang i-compute natin para sa sample mean, sample variance, and sample standard deviation. Okay, punta tayo sa sample mean. Sa sample mean, meron tayong formula. This is X bar. Okay? Kanina, sa population mean, that is mu. Kung tatandaan natin. So, sample mean is equal to the summation of X divided by N. So, ito yung X natin na may bar, it is the sample mean. Tapos, etong summation in X, that is the sum of the measures. Etong N naman, the number of elements in the population. So, katulad din naman siya ng pagkuha ng population mean. Kaso nga lang dito, kukunan lang natin ay yung 5 data na kinuha natin dun sa 15 score ng 15 bata. So, we have 63, 92, 53, 77, and 90. So, i-compute natin ang sample mean. Pareho lang naman siya ng proseso ng pagkuha ng population mean. I-add lang natin lahat ng score. 63 plus 92 plus 53 plus 77 plus 90 divided by 5. Kasi yun na lang naman ang kinuha natin. Yung score ng 5 bata. Okay? Kasi kapag sinabing sample mean, yun lang naman ang part ng population na pinagkunan natin. So, 5 lang naman ito. Kaya 5 ka rito sa denominator. Ang next step mo ay i-add mo silang lahat. Okay? 63 plus 92 plus 53 plus 77 plus 90. So, that is 375 divided by 5. So, ibig sabihin, kinuha natin yung summation nito,
that is 375 divided by 5. So, ang nangyari, ang ating sample mean is equal to 75. Again, paano nakuha itong sample mean? Dinivide lang po natin ito. 375 divided by 5. So, ang ating sample mean is equal to 75. Pagkatapos natin kunin ang sample mean, tungo tayo sa sample variance. Okay. Sa sample variance, ang formula natin ay S squared. Kanina, sigma squared. Dito naman, sa sample variance, S squared, that is equal to the quantity, the summation of the quantity of X, minus the sample mean, quantity squared, divided by N minus 1. Kung mapapansin nyo, sa population variance, N lang yung nandoon. Pero dito sa sample variance, N minus 1 yung denominator. So we have yung X na yan, ito, yung given data. Ito namang X bar, yung summation of X, ito siya, or the sample mean, sum of the measures. Yung N naman is the number of elements in the population. Okay, balikan natin yung sample mean natin kanina. Ang nakuha natin doon is equal to 75 kasi gagamitin natin to. So we have the sample data, which is 63, 92, 53, 77, 90. Kinuha lang natin yung score ng 5 bata. So the formula for sample variance. So ganun pa rin ang gagawin natin. Bawat isa, isusubtract mo dun sa sample mean. So 63 minus 75, pero may quantity squared ka pa rin dahil nga nandun siya sa formula. Tapos plus 92 minus 75, quantity squared, plus 53 minus 75, quantity squared, plus 77 minus 75, quantity squared, plus 90 minus 75, quantity squared. Tapos sa denominator, ang N natin ay 5 kasi nga 5 estudyante lang yan. Pero according to the formula, yung N daw natin isusubtract natin sa 1. So next step, sinubtract natin to. Itong part na to, 63 minus 75, that is negative 12. May squared ka pa rin dito. 92 minus 75, that is 17. May squared ka pa rin. Tapos 53 minus 75, that is negative 22. May squared ka pa rin. 77 minus 75, may squared ka pa rin. That is 2 squared. And then plus 90 minus 75, that is 15 squared. Kaso dito sa denominator, 5 minus 1, kaya naging 4 na lang siya rito. Okay? Sundan natin yung formula. 5 minus 1, kaya nag-4. Ngayon, ang ating next step ay i-square natin to. Again, kapag tayo ay nag-square, i-multiply natin siya sa sarili niya. So, negative 12 times negative 12, that will become positive because negative times negative will always be positive. Pakatandaan po natin yan. So, ibig sabihin, i-multiply natin siya sa sarili niya. Huwag niyong gagawin na negative 12 times 2 ha. Mali po yun. Ibig sabihin ng square dito, you have to multiply it by itself. Negative 12 times negative 12, 17 times 17, negative 22 times negative 22, 2 times 2, 15 times 15. So, divided by 4 kasi nga 5 minus 1. So, gawin mo ng 4. Depende po yun sa given. Okay? So, in-square natin to negative 12 times negative 12, that is 144. Again, negative times negative, that will become positive. So, wala na si squared kasi nga, ginamit na natin dito, kaya naging 144. So, ganun ang proseso natin. 17 times 17, that is 289. Negative 22 times negative 22, that is positive 484. Plus, 2 times 2, that is 4. 15 times 15, that is 225 divided by 4. So, ang next step natin, i-add na po natin siya lahat. Tapos, i-divide natin sa 4. So, i-add muna natin siya. So, it will become 1,146 divided by 4. So, again, kaya nakuha ito. In-add po natin itong 144 plus 289 plus 484 plus 4 plus 225. Kaya naging 1,146 divided by 4. So, ang ating sample variance is
equal to 286.50 or 286.5. Again, paano nakuha to? Dahil dito, dinivide natin yung 1,146 sa 4, kaya naging 286.50 or pwede naman 286.5. Ganun ang pagkuha ng sample variance. Dako na tayo ngayon sa sample standard deviation. So, ang ating formula is S, that is equal to the square root of sample variance. Kung matatandaan nyo, ito yung formula ng sample variance. So, ibig sabihin, i-square root lang naman natin yung sample variance. So, ito yung mga ibig sabihin ng X, that is the given data. X bar, that is the summation of X, or the sum of the measures. Tapos yung N, that is the number of elements in the population. So, ano nga ba yung nakuha nating sample variance? That is equal to 286.5. So, sample standard deviation, katulad ng population standard deviation, siya yung pinakamadaling kunin kasi kukunin mo lang yung square root nito. So, ito yung 5 nating nakuha na ng score na 5 bata. Ito yung mga sample data natin. So, kunin natin ang square root ng 286 kasi yun lang naman ang formula ng sample standard deviation. Yung kukunin natin yung square root ng sample variance. So, ang ating answer is sample standard deviation is equal to 16.93. Again, kaya nakuha itong 16.93 dahil kinuha natin yung square root ng 286.5. Ganun lang siya kadali. So, the sample mean, sample variance, and sample standard deviation are what we call statistic. So, ibig sabihin, yung tatlong computation na yon, part siya ng statistic. Sabi ko nga, pag sample, under statistic. Pag population, under parameter. So, those are the ways kung paano natin kukunin ang population mean, population standard deviation, population variance, sample mean, sample standard deviation, and the sample variance, or the sample mean, sample variance, and the sample standard deviation. I hope you've learned something from me. Thank you. Again, this is Maestro Benj. Don't forget to subscribe po and click the notification table or notification bell. Okay? Maraming salamat sa pakikinig. Sana po ay natuto kayo sa aking pagtuturo. Bye-bye!